Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marina Agas, sigabos ng mga paraantabay mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Muhilya para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakailabanan nindo kami ngunya na Webes, Petsa sa Is, kan bulan ni Agosto, taon 2026, mapaabot kami sa indo ni mga impormasyon na may kinaaraman sa pangurual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indo mga kaapotan, mag-apod sa station sa 480-5509, po na alas 11, sundo alas 12 ning pagkaodto kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina Lunes sundo Webes po na alas 7 ning aga sundo alas 7 ning banggi, asin pwede man magpadara kan sa indo mga kaapotan o mga questions sa samong opisina na makukuha sa Regional Center site Rawis, Legazpi City. Kami sa Induman Maantabayanan sa internet asin sa Facebook page kan DCGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga barata sa ang DNR Munyan. Maabot sa 328 nagdinter sea turtle hatchlings o pawikan ang binuhian kan bulan kan Hulyo 2026 kan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Catanduanes sa pamamayo ni PNR Officer Attorney Vivian De Escoto. Asin lokal na gobyerno kan Verac sa liderato ni Mayor Sinforoso M. Sarmiento Jr. sa Verac Catanduanes. Kan Hulyo 7, binuhian ang 123 na pawikan sa Sitio Tarisoy, Barangay Talisoy, asin 105 sa Bosdak Beach Resort, Barangay Magnesia del Sur. Pigbuhian man kan Hulyo 15 sa Kasingsing Cove, Barangay Talisoy ang Sangatuspa na pawikan. Kaiba sa pigsagibo na aktibidad ang mga personahes kan Penro Catanduanes, asin LGU Verac, tanga ni maasigurar ang taba na pagbuhi kan mga pawikan. Ang green sea turtle, kaiba sa mga marine species na protektado sa Erarum kan Republic Act No. 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Sa ibong nalado, katakod kan selebrasyon kan International Day for the Conservation of the Mangrove Ecosystems, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol pigkondusir ang 4th Gawad Ibaka Juan Best Mangrove Award kan Hulyo 27, 2026 sa AVP Function Hall, Tahaw Road, Legazpi City, Albay. 5 outstanding mangrove conservation sites ang pigrekognisar para sa saindang dedikasyon sa pagprotehir kan mangrove ecosystems. Ang CNWD Mangrove Rehabilitation Project kan Mercedes Camarines Norte, asin Tinambak Conservation Area kan Tinambak Camarines Sur ang pigmidbid na finalists. Ang Dumorong asin Surusimbahan Mangroves kan Esperanza, Basbate ang second runner-up. Asin ang Kaditan Mangrove Ecosystem kan Magallanes Sorsogon ang first runner-up. Ang pigmidbid na champion iyo ang Mercedes Critical Habitat kan Mercedes Camarines Norte. Presente man sa awarding ang mga opisyales kan DNR Bicol, representantes hali sa manlain-lain na lokal na gobyerno, national government agencies, people's organization, academies asin mga pribadong sektor. Ang DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director o Red Francisco Emilia Jr. Seso 3, padagos ang pakikipagtabangan sa komunidad sa pagproteher kan kapalibutan asin sustainableng pangataman kaini.
mientras tanto, ang Provincial Environment and Natural Resources o PENROSOSOGO na pinamamayuhan ni OIC PNR Officer Marlon C. Francia na-recover ang 144 pulgada o 12 foot as in nasa 35 kilos na reticulated python o mas kilala sa apod na sawa sa barangay Coron-Coron, Matnog, Sorsogon na ipanahaloy. Ang nasabing sawa, pig-surrender kan sarong lokal na residente kan barangay Coron-Coron sa mga otoridad. Base sa tigsagibong eksaminasyon, ang sawa kaipuhan in agarang atensyon ng veterinary personnel kay initulos man na dinara sa Albay Park and Wildlife para sa iyang monitoring as in rehabilitation. Unreticulated python klasipikado bilang other wildlife species sa irarom kan DNR Administrative Order No. 2019-09 o unupdated national list of threatened Philippine fauna in their categories. Siring man ang gabos na wildlife sa Pilipinas protektado sa irarom kan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Andiyan na Bicol sa pamamayon ni Regional Executive Director or Red Francisco Emilia Jr. padagos na nangangapodan para sa aktibong partisipasyon kan publiko para sa proteksyon kan sa tuyang wildlife o buhay layas sa rehiyon. Ini ang katripunan kan mga bareta sa ang DNR. Ngunyan! Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa Gararay sa satuyang mga paraan tabay. Diyos marahin na aga po sa Indogabos, sa mauran-uran na aga po sa Indogabos. Before po kita magpuon sa satuyang programa, batiun ko muna ang pag-iramami po dyan sa Regional Strategic Communication Initiatives Group, kay Ma'am Joanne, kay Ma'am Shelo, asin kay Paul, and of course sa mga sirs na dyan po sa likod kan camera po kan DCGB. Good morning po sa Indogabos. Sa mga mahigos na personahes po kan Office of the Regional Executive Director na pinamamayuhan po ni Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina naman po ni Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Grace L. Carino. Sa opisina naman po ni ERD for Technical Services, Ronel B. Astor. Kay Assistant Regional Director for Special Concerns, Adona P. San Diego. Good morning po sa mga pag-iribat na dyan po sa Mines and Geosciences Bureau po na pinamamayuhan po ni RD Guillermo Molina Jr. D4. As in, good morning po sa mga pag-iribat na dyan sa EMB5. Hello po sa inyo dyan. And of course, sa mga opisina naman po kan DNR po sa Bilog na rehiyon po, sa mga Penroses and Senros. And of course, sa opisina po kan Licenses, Patents and Deeds Division. Good morning po sa Indo po dyan. And kamuan po, mga kaimanwa, Diyos marhay na aga po sa Indo. Actually, nagdigdi kami sa DCGB sa station. Mauranon mga kahimanwa. Medyo malipot-lipot Ano bang sa indong mga pangudtuhan sa ngoyan na aldaw? Siguro nagluto na kamo dyan kisinigang or sinabawan Pertion iya na panumak ngoyan na pagkaudto. So habang kamo po ay nagpe-prepare kan sa indong mga pangudtuhan sa ngoyan na aldaw, mag-uron-uron mo na kita So patanganing manggana kamo kan tigpapanaumi pong bamboo eco utensils na tigpapanao po sa DNR. Kung naghiling po kamo kan Facebook Live mahiling nyo po ining eco utensils. Ini pong eco utensils na ini, igwa po digdiki kutsara, igwa po digdiki tinidor, igwa man po knife, asin chopstick, may straw man po digdi Kung kamautan nyo po ining mako or kung gusto nyo po manggana ka ini, mag-comment lang po kamo sa samuyang Facebook Live. Live po kita ngunyan sa DCGB. Mag-comment lang po kamo kan sa indong mga suggestions or sa indong mga comments po sa samuyang departamento. As in, tanganing manggana kamo kaini, mag-ano lang kamo or mag-text kamo sa sakuyang numero. Ang sakuyang numero po mga kaimanwa, 0967-127-9960. Kung kamo po may mga kapotan o mga questions sa samong opisina, i-message nyo lang po ako or mag-comment po kamo sa satuyang FB Live. So, before po kita magpuon sa satuyang programa, napansin man po siguro nindo, na iba ang nag-newscast, nagbareta sa ngunya na aldaw. So, kaiba ta po ngunyan ang Communications Development Officer po kan Regional Strategic Communication Initiatives Group na si Ma'am Judy Sofia Cambal. So, siya po kasubago sunag bareta Ma'am Judy, pwede ka po ba pamidbid mo na sa tuyang mga paraan tabay pag pamidbid ka
So marhay na aga po sa gabos na para dawag kan sa tuyang programa. Ako po si Judy Cambal, ang bagong Communications Development Officer 1 kan DENR Bicol. Actually, first time ko po ngunyan, digdi magbareta sa kapalibutan ta at amanon ta. Salamat po sa oportunidad na makaiba po kamo ngunyan. Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Judy. Mga kaimanwa, si Ma'am Judy Sofia Cambal po, siya po saro sa mga makakibanan ta sa mga masunod pang simana. Pag magkakaigwa po kita kay mga bareta, tanganing ini pong programa ta, mas magayon po kayo ini na dakol baga, mas dakol, mas magayon. Mas magayon ang huron-huron, So, tanganing maging familiar na kamo, namidbidan nyo na po sa muyang Communications Development Officer na si Ma'am Judy Sofia Cambal. Abangan ta po siya sa mga masunod pang simana. So, mga kaimanwa, before po kita magpuon sa tuyang programa, may mga diit na pagirumdum lang po ako sa indo, before ta din po i-introduce sa tuyang speaker sa ngunya na aldaw, ang opisina namin po sa DNR, actually sa bilog na nasyon po ini kang Pilipinas, ang Department of Environment and Natural Resources po ay nagsusunod po sa marching orders po kan sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos po, asin kan sa muyang mahal na sekretary na si Attorney Mitch Cuna. Kami po ay nagsusunod sa 4-day work week. So, ang objeto po kayo ang purpose kaining 4-day work week, mga kahimanwa, tanganing makakonserve po ang energy. So, aramtaman po bagang unya na jawa na dai kita direktang naapektaran kan war sa ibang bansa, dakula po, dakula man gilaray po ang impact sa tuya. Medyo nagmamahal po ang gasolina, actually kasubago, kasusarong simana, alang kawo ng diesel, kung dai po nindo napapansin, mga kahimanwa. So, ini po ang saro sa mga purpose po, kaini asay duman po to conserve energy. Aramtaman po baga na nagtataas na ang kuryente tasangunyan, So, if ever po na mabisita ka mo sa samuyang opisina, ang office po naman, dyan po sa regional office, sa Rawis po, nagpupuon po kami ning alas 7 ning aga, sundo alas 7 ning banggi, Monday to Thursday po, Lunes hanggang Webes. Nyata po, Lunes hanggang Webes lang po. Ini pong schedule mi po na 4-day work week po, ini po ang tigsasabit ang compressed work week. So, ini pong compressed work week po na ini, basta po makapag-render ang sarong empleyado po or sarong taga-DNR ng 10 hours a day, dyan na po, magka-qualify na po siya sa compressed work week. 4 days na lang po ang laog po niya. So, dahin na po kaming laog pagka-biyernes, mga kaimanwa. Kaya po kung may mga katuyuhan po kamo sa samuyang opisina, dahin po kamo magduman sa pagka-biyernes, ang abutan nyo duman si Ate Marge, ang pinakamagayon ming guard. Shout out sa imo, Ate Marge. And of course, sa nagatod sa muya, digdi ni Ma'am Judy, sa Grab driver mi na hihinanyog daa siya kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at nun ta, si Sir Edwin. So, good morning po sa indo, Sir Edwin. And of course, dyan po sa mga mahigos na mga security guards ta dyan sa DNR. Sa ganalay po, mga kaimanwa, ang opisina niya po naman sa DNR ay bukas po, Lunes hanggang Webes, alas 7 ning aga, sundo alas 7 ning banggi. So, mahirak na lang din po naman sa indo, tabangan niyo po kami na ibalangibog ining bareta na ini sa mga pag-iriba po nindo, tanganing daisin da mabuyo na magbisita po sa opisina. So, maraming salamat po. And ngunyan, mga kaimanwa, before ta po i-introduce sa tuyang guest sa ngayon na alda, matao muna ako kadikit sa na intro. Aramtaman po ba, mga kaimanwa, na ang tubig saro siya sa very important na resource ta. Dahil kita pwedeng mabuhay na wara ini, saro ini sa pinaka mahalagang likas na yaman or resources, recursos naturales. Pero kasabay kay ini, nagtataas man ang demand kan tubig. So, aramtaman po ba, kita po bagagabos, nagagamit kita kitubig, magkakarigos kita, pero syempre, mga kaimanwa, jawa na medyo mauran, malipot-lipot, magkarigos man kirari kita, Dito paglingaw magkarigos, So, jawa na, aramtaman na experience ta po an scarcity ng water sa ngunya na panahon because of climate change. And of course, lalo na sa mga nasa city dyan, sa mga nasa sentro, kadikit naman ang nakukuha nindang tubig. So, ngunyan, tanganing mas magkaigwa kita ng deeper understanding about sa katubigan, Ini kasing water na topic ta sa ngunya na alda. Very unique ini. As in, sabi nga ni po kan guest mi ngunyan, nakauron mi kasubago, naging topic ta na ini kang January this year. And magayon ini na-reiterate po sa indo, mga kaimanwata. Sabi ko nga ni, minsan, so very important na mga resources ta, minsan, na iitsapwera ta na siya, na parang hindi ta na siya napapansin. Dapat kita po, mga kaimanwa, maging aware
aware kita sa surroundings ta especially sa mga resources po nato na syempre araw-araw tang tigagamit. Tanganing idiskutir ang manunugod sa water use permitting. Kaibanan ta po ngunyan ang Chief kan Water Resources Utilization Section kang Licenses, Patents and Deeds Division na si Chief Wina Joy L. Cahayon tanganing idiskutir ang manunungod sa water use permit. Good morning po, Ma'am Wina. Pamidbid po muna kamo sa satuyang mga paraan tabay as in sa satuyang mga listeners po. Hello, isang magandang umagang sa mga nakikinig at nanonood ng DCGB and sa programa ng DENR, isang matubig, di ba? Maulan na umaga sa ating lahat. Ayan. So, thank you so much, Ma'am Wina, sa pagtausap mo yan ng honor. Ko bisiun ka mo sa opisina kasi may mga clients kita pirmi na nagduduman sa office. Halos araw-al daw pirmi ko ininaiiling si Ma'am Wina ng bisiun sa may lobby kasi duman niya tig-cater an sa tuyang mga clients. So, Ma'am Wina, before kita mag-start sa tuyang, before ko ka mo gisahon. Chill lang kita ngunyan. Very, kumbaga, chikahan lang baga. Chikahan lang kita sa ngunyan na aldaw. Ma'am Wina, before po kita mag-start sa tuyang discussion sa ngunyan aldaw, pwede niyo po ba ihera sa muya kung ano sa inyong naging karera or paano po kamo nagpuon digdi sa DENR hanggang maging happy po kamo kang Water Resources Utilization Section po? Okay. So, naging part ako ng DENR family noong 2015 as in a contract of service sa legal division as legal assistant. And then after a year, I got a permanent position sa licenses, patents, and deeds division na talaga. So, ang LPDD naging home ko na talaga since 2016. So, ang first item ko ay land management examiner. And then I became an land management officer 2. After 5 years, nakuha ko yung chief or DMO3 or the chief of the Water Resource Utilization Section. Ayan. So, kung mapapansin po ninyo So, nasa 10 years na ako sa DNR. Pirang taon na pwede na sa GS. Pwede mag-retire? Pwede mag-retire sa GS. So, thank you so much po, Ma'am Wina. Actually, si Ma'am Wina po, kung mapapansin po ninyo ang mga gasta, mga nakaaging bulan, mga taga-LPDD, kasi ang License, Patents and Deeds Division po, bako lang po siya sa rong section, Yes. Dakulon po yan na section. Ilang section, Ma'am Wina? Meron kaming 4 na section dyan. Isipon mo yan. So, dakulo na section duman sa License, Patents and Deeds Division. And kami po digdi sa RC, kami po digdi sa kapalibutan ta at tamanon ta. Maut mi po itong saro-saroon, tangani ang mga programa po kang LPDD particularly maiheras ta sa publiko. Kasi ining LPDD po saro ini sa pinaka-essential division po. Actually, gabos man na division sa opisina ta. Very important po talaga. But ang LPDD, yaon po talaga si mga permitting. So, very important ini para sa satuyang mga, sa publiko kasi usually may mga concerts dito ang satuyang mga nasa public, nagduduman po sa satuyang opisina. So, ngunyan po, Ma'am Wina, ang first nakahapotan ko po sa Indo, since ang topic ta po sa ngunyan na aldaw ay regarding sa water use permitting. Ma'am Wina, pwede niyo po ba kami matawanan brief overview or kadikit na background po kung ano po ang water use permit? As in, ano po ang purpose kayo? Okay. Yung water use permit po ay isang document, evidence of your right or privilege na to utilize or appropriate a certain water source or through a natural method, di ba? Iba po ito sa wastewater discharge permit na ini-issue ng EMB. Apo. Okay? Ang water use permit po, ang nag-i-issue po dito ay ang National Water Resources Board. Ngayon baka iniisip ng mga nakikinig, taga-NWRB ka ba o taga-DNR? Confused na sila, Ma'am Wina, So, di ba sinasabi ko, yung water use permit, ini-issue po siya ni NWRB and wala po tayong satellite office or regional office po ng NWRB dito sa Bicol region and sa other regions. So, ang nangyari po, based on the PD 1067 or the Water Code of the Philippines, binibigyan niya ng power si NWRB to deputize other government agencies to perform some of its functions. And isa na po sa na-deputize ni NWRB through NWRB 15-116 and 120924 ay yung DENR through the Water Resource Utilization Section. So, dahil po dito sa deputation na to, kami po sa DENR, WARUS, ay pwede na pong mag-accept ng water use permit. So again, sinasabi ko kanina, different siya dun sa water discharge permit na ini-issue ng EMB. Yung water use permit po ay it refers to the inflow. Yung pagkuha mo, pag-take mo ng water sa natural source of water,
And yung wastewater discharge naman yung outflow, yung paglabas naman, 'di ba, ng wastewater sa lands or sa water bodies. Ayan, So yan yung difference ng dalawa. Ayan. So, magayon ito na natawanan kita ki insight or regarding duman sa distinction kanto ano. Ang NWRB, amo Sa talagang National pinaka Waters. pinaka Yes. main. Tapos kita din po tinawanan kita ng oportunidad na Deputation. makapag authorize kita, makapag-accept kita ng mga permits. Ano? Mamuy na sinsiyao naman kita digdi sa topic na ini. Mamuy na ang kapotan ko, ang follow-up question ko po sa Indo. Nata po, very important ining collaboration with other government agencies po para makonserve ining katubigan ta, no? O yung water po. Well, isa lang kasi 'di ba, yung management and conservation of water, hindi naman siya nabibigay lang sa isa responsibility ng isang government, 'di ba? opo. It's a shared responsibility actually. So this is the reason why the collaboration of other government agencies is really necessary. Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Wina. Tama po talaga ito, no? Arog po mga kaimanuakan, pinmikuntig sasabi po sa Indo na ang pagprotektan sa tuyang environment, bako lang iniresponsibilidad kang DNR. Correct. Kasi karamihan po sa mga tao na tigbe-blame lang na dapat DNR lang, DNR, ganun. Oo. Bako po arog ito mga kaimanwa. Gabos po kita may pananagutan, Yes. gabos po kita may responsibilidad. And parang water resources naman po ini. Kasi lahat naman tayo nangangailangan din ng tama tubig. Tama po Mamina. Na bako lang sarong tao anang hinabang sa mga recursos naturales especially ang water. Kaya dapat po magtarabangan po talaga. Sabi nga ni po ni Ma'am Wina kasi bago, it is a shared responsibility. So ngunyan po Ma'am Wina, ang next na kaputan ko naman po sa Indo, nata po very important magkaigwaning water permit. Pwede man bang gamito na lang siya as it is? Bakit po kayong puan pa ng Okay. water permit? May mga instances kasi na sinasabi si Water Code of the Philippines na kailangan mo talaga kumuha ng permit. Opo. Ngayon, kapag may permit ka, syempre, nalilegalize yung utilization or appropriation mo dun sa natural source, di ba? Tama. And number 2, to avoid penalties. Opo. Kasi si Water Code of the Philippines, meron po siyang sinasabi na penalties and charges doon sa nagva-violate ng Tama provisions ng Water Code. And most importantly talaga, yung number 3 reason kung bakit kailangan ng water permit, para matulungan niyo po yung government agencies to regulate these water resources kasi very scarce na talaga yung water resource. 'Di ba? Yung water, kumbaga sasabihin natin, water is life. You cannot live without Without water. water, You can yes. live without love. Tama Yeah. ba dyan? Kaya mo na wala siya. Pwede, hindi pwede. Grabe naman. Raton. Nag-showbiz talaga na naman. Dahil bako man kumakay man wa. Siguro, sabi nga ni po baga nila, okay lang na di ka magkaon, basta di kang pirang aldaw, basta di mawara ang tubig, ano. Correct. Kasi syempre, tigagamit ini pang oral daw baga mga kaymanwa. Minsan nga ni, pag sobrang init, kay pontang mag-inom ki tubig, kay pontang magkaligos. So, sabi tama itong tigsabi kanina ni Ma'am Wina na nagkakaigwa na kita ng water scarcity. So, ano ining water scarcity man pala Ma'am Wina? Para mas maging pa ang wide ang knowledge kan sa tuyang mga listeners. Nyata po nagkakaigwaning water scarcity. Ano water scarcity Well, po? the reason dyan is yung drastic growth ng population, di ba? tama. Pag marami yung population, marami yung demand. Yung supply natin, hindi naman siya limitless, di ba? Opo. So, kailangan, nagiging scarce talaga kasi usually, madami yung nag-over-extract Tama ng po. natural Opo. resource na to na kailangan din talaga i-regulate I-regulate. para equal distribution sa lahat. Yes po. May mga tendency pa dyan po mga kaymanwa na porket naiiling po nindo na medyo sagana ang tubig na ini, Yeah, aabusuhan pinapabayaan na o pinapabayaan lang. na lang, tapok lang kamo ng tapok ng basura dyan, ano. So, dapat po, kami po digdi sa DNR, amo man po ang gusto po inamo na i-prohibit na pangatanganing sa tuyang mga water resources sa tuyang mga bukal, rivers, whatsoever po, may mailing pa kasi mga masunod pa Future na generation. mga masunod pa na generation, ano. Kaya very important ini na ma-regulate talaga Correct. ang usage po kan sa tuyang water resources. So ngunyan naman po Ma'am Wina, next nakapotan ko naman po sa Indo, since iniman po bagaya on kita sa topic na water use permit. Ngunyan po si Isay po ang pwedeng sino-sino ang pwedeng mag-apply po kang water use permit. Okay. Ang sabi ng PD 1067 or the Water Code of the Philippines, all citizens of the Philippines, including juridical person allowed by Yeah. law to enter into agreement, kailangan po ng water permit as long as pasok doon sa purposes na sinasabi ng Water Code. Apo. Okay? Pwede ko na bang sabihin yung Sige po. common uses? Sige po. Okay. Number 1 dyan is yung municipal use. Kapag nagdi-distribute ka na ng water sa community, kailangan mo na siyang kumuha ng water permit. Number 2, pwedeng irrigation or agricultural use. 'Di ba?
if you are producing rice, crops, syempre kailangan mo ng water na madami-dami Sa dyan. mga And nasa then if farms you are ka, opo. utilizing the same from a natural source, then Opo. you have to get a water permit. Mm. Other common uses po natin dyan is yung power generation, di ba? For Opo. getting electricity. Hydro. Yan, Yung sinasabi hydro. ka, opo. O pag may isang company na nag-engage sa ganyang power generation business, then you have to get a water permit. And ano pa ba? Yung recreational use. Yan, medyo tama. madami-dami tayong Opo. permitted dyan. For, may sarili silang natural source and then they use it for recreation. Hindi lang yung pool dyan, ha? Kasali dyan yung sa golf course, di ba? Sa golf, may syempre, mga kaipuhan pa mini-maintain din na po, grass. opo. Di may mga pang shower silang water Opo. dyan. Yung sprinkle something. They sprinkle opo. something. Oh, yan. Kailangan nila ng water permit. And yung mga sikat ngayon na dumadaming business, the water refilling station, Yan, laundry opo. shop, yan, mga tamad na maglaba, naglalawandry nagpapalaundry na ano. Ayan, kailangan po sila ng water permit. Ayan. And may isang purpose, di ba, na hindi ko nabanggit dyan, yun yung domestic purpose. Ah. Yun yung talagang ginagamit ng lahat. For Opo. domestic purposes, yung drinking, washing, ano pa ba? Pang araw-araw na Oo, ginagamit. washing yan. Pag domestic purpose, kapag single household po, no need na for water permit. Pero kapag more than more than na household na, 2 or more households na, kailangan sila ng water permit. So basically, Ma'am Wina, ang point na po dito is pag ang sarong pamilya nagagamit lang kitubig for domestic use, tiin na niya pwedeng magkaipuhan, mag-secure ng Generally, permit. no need for a need water na. permit. So ito ang exception. Ina-allow siya ni Ayan, so, Water Code of the Apo. Philippines. So, na-mention po kan sa tuyang guests sa ngayon na aldaw na ito po sa mga list na pwede mag-apply. Kaya kung kamo may makaimanwa may laundry shop or may mga pool ka mo dyan, magpa-permit ka mo, ano? Magpa-permit ka mo. Tapos pag hindi ka mo nagpa-permit, may mga penalties of Yes, course. So oo. mas difficile yan to na mas difficile yan to na ma-encounter ta magigwa kitang penalty. So I-emphasize natin sige dyan na kapag ginagamit nila yun for recreation, basta po may natural, yun lang yung keyword basta Natural. kumukuha kayo, taking of water from a natural source, edi kukuha kayo ng water permit. Mga Pero po. kapag ang source nyo naman ng Artificial. water is artificial, Yan. hindi naman, 'di ba? Or kapag si water district, Apo. kumukuha sila kay water district ng source, hindi nila kailangan ng water permit kasi si water district po ang nag-a-apply ng water permit. Apo. So may ibang process man pala pag artificial ano. Oo. So bako na po yan to covered kan Oo, pero DNR paano kasi- mo mapuprove na artificial Diba? siya, di ba? Paano po siya? So, Generally, lahat yan, natural source yan. oo. Oo. Kumbaga may powers ako, ma'am, na na naluluwas na. Artificial na ba yun? Kaya thank you so much po, Ma'am Wina. Okay. Ma'am Wina, edi naman po, mas maganda ini matawanan ng different distinction, kasi minsan ako confusing na, ano yung role ng EMB, ano naman yung role ng DNR. So, ngayon po, Ma'am Wina, ano naman po ang water na sakop po kan water use permit po? Ano naman ang sa EMB, ano po ang sa DNR? Okay. Doon muna tayo sa EMB. Apo. Sa EMB kasi, covered nila yung water quality and water bodies. Pag-usapan ng water quality and water bodies, si EMB yan. Apo. All other na pinag-uusapan natin o water utilization, appropriation, expropriation, yan, si NWRB. Kay NWRB po siya. And si Water Code of the Philippines, dinefine niya kung ano yung water doon sa na binabanggit natin pagdating sa utilization. It covers waters under the ground, it covers water above the ground or the surface waters opo. like rivers, lakes, yan, Opo. kasama siya. Waters in the atmosphere, kasama dyan. Ano nakikita mo sa atmosphere? Rain. Oh, yan. 'di ba katulad ngayon, merong waters in the atmosphere. And then waters in the sea within the territorial jurisdiction of the Philippines. Apo. Yan. Easy. So, di ba, Dating sa- lahat. Malawak talaga, no? So, hindi po makakaimanwa kung iisipon ta, dakulit ba niyan tubig niya? Ano kayong tigsasabi kayo ng duwa ng water scarcity? So, ang point po naman mga kahimanwa, sa mga natural na mga sources ta, is nagkakaigwa na po siya polluted na atong mga Kaya nagkakaigwa din kitang water scarcity. Minsan, nag-aabas na. Abas ba ang term? Parang nagdadry na, nagkakaroon ng drought. Yung. Well, actually, nagkakaroon tayo ng scarcity kasi nga, hindi lahat ng tubig fresh water Yan. o kaya potable Tama. capable for human consumption, Opo, 'di ba? May mga salt water, sige nga inumin mo yung salt water.
So, yun ang iniingatan talaga natin. Opo. Yung fresh water na dapat para sa human consumption. Yes. And aram naman po baga mga kaimanwa na mapagal didingan ibaga sa Legazpi mga kaimanwa mahirap na makahanap didiki natural water makailing kaning bukal siguro igbos sa mga other barangays but digdi sa sentro wala ka na po talaga makukuha na natural water because of ayan na po ang sample kang water scarcity. So wala na kitang mismong nakukuha ang direct na source mismo so thank you so much po Ma'am Mina. Ang next na kahapotan ko naman po sa inyo is, di ba, na-mention nyo kasubago sa mga iba-ibang gamit na-mention nyo so usage kang sa swimming pool, lalo kaiyan, sa laundry house, sa water station. Ngunyan naman po, paano naman ang pag-process po kanting sasabit ng water use permit. So, okay. magaling po kasi ini mamuwi na ma-discuss po. Kasi, ang sa tuyang mga listeners, baka may mga plano sinda na, parang gusto ko parang gusto ko ngayon tindog ning water refilling station or, kumbaga laundry house. Ano ba ang dapat kong gibuhon? Pero, before niyo po mamuwi na simbagonan sa kuyang kahapotan, magkakaigwa po muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos marahin na aga. Si Indoga Boss, mga kaimanwayaon po kita ngayon sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ang programa po kan DNR Bicol na nagtatampok sa mga programa as in inisyatiba para sa protection kan sa itong kapalibutan. Ngayon na aldaw po mga kaimanwa, maugma po ako takaibataan sa mga matibay na personalis kan DNR Bicol po. Happy po kan Water Resources Utilization Section kan Licenses, Patents and Deeds Division po na si Chief Wina Joy L. Cahayon. So, kasubago po, before po kita mag-commercial break na pag-urunan ta na po ang buot sabihin po kan water use permit kasi ano po ang mga gamit kaini. Tapos ang kahapotan ta kasubago ano naman si process. But before niyo mamuwi na simbagonan sa kuyang kahapotan na ito, ilingon ta muna ang mga nagko-comment sa satuyang Facebook Live. So, yaon po si Ma'am Lenny D. Good morning po Sir John and Ma'am Judy. Yaon man po ang sa kuyang ate na kasi kaibanan ko pa sa Kasubanggi. Sabi niya, good morning my little brother and sa guest po niyo po ngayon na aldaw. Of course, kay Ma'am Ana Eliazar, good morning po watching from Regional Office PMD. Good morning po sa mga pag-iribata dyan sa Planning and Management Division. Hello po sa inyo dyan. Yaon man po si Engineer Kim Gilasio Abela Gulbeke. Good morning everyone watching from DNR SMD Service and Mapping Division. Very excited ako Ma'am Mina kasi ini si Sir Kim, Engineer. Next week. Gano'n nag-uro na kamo Gano'n nag-uro na kamo. Sabihan niya nga ako. Sabi ko na pressure naman sa iyo. Ayan. So, si Ma'am Wina ang nagsiset ng standard Engineer Kim. So, argument dapat kayo ang atake mo. So, thank you so much po, Sir Engineer Kim. Yaon man po si Sir Christian Bahinting. Good morning po, watching from Penro, Catanduanes. Nag-comment man po si Sir Cedric Renan Valles Milianes. Good morning, watching from DNR LPDD fam. Yaon man po si Sir Juan Paulo Diaz. Wow, magayon ng topic ko niyan. Kasing gayon kang chief ng Warus. Wow. Sip-sip eh. Ganun sa mga pag-iniba man sa nainin ni Mabulina. Pero matud man talaga. Magayon man baga talaga mga kayo manwa. Yaon po si Ma'am Emily Lauta. Watching from LPDD. Good morning po sa Indo. And of course, ang avid listener ito si Ma'am Ann Conda Sales. Watching from Sendro Ginobatan. Good morning DNR 5 and LPDD. So, salamat po sa pagantabay po mga kayo manwa. Mag-comment lang po kamo. May nagpahabol.
si Sir Pading Pin, watching from Pedro Albay, Chris Mindiona, ICT. Ayan, may mga fans talaga si Ma'am. Yaon man po si Ate Shara Mays Plana Quintanilla. Naiiling ko hihiling kan sa tuyang live sa ngonya na Eldaw. So, Mamuy na, balik kita sa tuyang Walang discussion question, sa lahat ng paano. puro mga comments na wala man lang nag-comment na may mga kahapotan po baka bumakay mga sa giraray sa mga listeners sa sangon na Aldaw. Kung kamo po may mga questions, mag-comment ka mo, tanganing manggana ka mo kaini. Yung nag-comment, walang ganyan. Pag nag-comment, walang hapot, warang arog ka ini. Sayang man po mga kahimanwa, kung kan pinahiling ko po baga ini sa Indo, kompleto ini may mga, kung baga sa pang-araw daw po baga nagamit, may kutsara, may tinidor, may knife, may chopstick, may straw. So kamo po may kung nagbabalon ka mo or nagpapak lunch or magkakaon sa luwas, pwede nyo ining darahon kasi may lalaagan po siya. Ayan, very eco-friendly. Yeah, So, eco-friendly. tanganing manggana ka mo ka ini makakahimanwa sa giraray, mag-comment lang ka po kamo sa tuyang FB Live. So, mamuy na, balik kita sa tuyang discussion. Kawirili Hindi na pa sa... pala tayo tapos. Oo, nagkawirili na Mamuy na, ang kahapotan ko po sa inyo before po kita na mag-commercial break, baka po may mga listeners kita na may mga kamautan po na mag-apply po ng water use permit. Paano po ang proseso po kayo ni? Okay. Si NWRB po ay meron silang website dyan sa, ma-access nyo naman po. Meron po silang online. And kung gusto nyo po ng talagang may assistance pa, pwede po kayo manually mag-apply. Kung dito po sa Bicol Region, kami po sa Water Resource Utilization Section sa DNR Regional Office, kami po ay we have a power po to accept and review your applications sa Opo. basta submit nyo lang po ng kumpleto yung mga requirements. Ayan, since yaw naman nakita sa requirements, mamuy na, ano si mga requirements po? Ano si mga main requirements po na nga rin makasecure ng water use permit? Okay. Yung water use permit po, yung requirements po nito varies depending on the purpose Yan, na tama. applied for. Okay? So, sasabihin ko lang yung mga basic. So, meron pong unang-una, huwag kakalimutan yung form, application form na Opo. nada-download po sa NWRB website or pwede nyo pong kunin yung copy sa office po namin sa DNR Regional Office. And then, meron po yun kaakibat na notice na kailangan nyo lang pong fill upan and then ipapanotarize po yung application. The important document na kailangan po ninyong isubmit ay yung proof of ownership or right po doon sa property where the water source is located. Kasi 'di ba sabi ni Water Code of the Philippines, yung exercise po ng water rights should not be done which na prejudicial sa third person or right ng other third person. So kinakailangan natin ng proof of ownership. Ibig sabihin, titulo po. Kapag hindi pa po nakapangalan sa inyo yung titulo, i-attach nyo po doon yung deed of sale, extrajudicial settlement or partition, or other legal documents na nagpapatunay po na na-transfer na sa inyo yung ownership ng lote where the water source is located. Number 3, yung brief description po ng property. Minsan sinasabi doon kung kailan nyo gagamitin, para saan, ilan water ang kailangan yung para ibigay sa inyo ng NWRB. Pwede din, kasama po dito kapag deep wells po, yung well drilling data. And of course, hindi po natin pwedeng pabayaan or pwedeng sa walang bahala, yung ECC or CNC po, whichever is applicable from the EMB. Opo. And may mga other requirements po yan depending on the purpose. Lahat naman po yan posted sa NWRB website and pwede nyo po kaming tawagan or puntahan po sa DNR Regional Office. Ayan, so thank you so much po, Ma'am Wina. Since nabanggit naman po ni Ma'am Wina itong mga requirements, so medyo, actually, dakulan po mga concerns kayo sa satuyang Facebook page, Ma'am Wina, di ba since may iba-ibang palayan, ilan ba usually ang binabayad or may fee po ba? May application fee po ba siya? Depending na naman yan sa purpose. Okay? Purpose. Kapag municipal na level 1 and 2 lang naman, Apo. 550 lang naman po yung application fee or irrigation o na ganyan, communal or individual, 550. All other purposes po, 7,200. Pero, sasabihin naman nila, ang mahal naman Mahal kaya. naman ngayon. Don't worry po kasi yung one time, big time lang naman po yung application fee. Yung expiration, ang water use permit naman po ay walang expiration. Ayan. So, ito man ang kagayunan niya, mga kaimanwa. Yes. Pag nag-apply ka, tapos, Isahan lang. kompleto na su requirements mo, sararo ang barayadan lang.
Hindi mo na kailangan i-renew. Pag-abusuhan mo. Hindi naman pag-abusuhan. So, katubigan ta dyan. Of course, Pero, yung water permit ay may oo. mga conditions na Ayan. kailangan lang i-follow. Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Wina. Ngayon naman po, Ma'am Wina, since na-mention ka na po si process, si mga requirements, ngayon naman po, Ma'am Wina, ano naman po si mga reasons kung yata minsan na-delay ang application or ano po, minsan they na-approve. Ano po ang mga reasons usually? Well, ang reason lang naman talaga dyan is yung kulang ang requirements mo, di ba? Opo. Kapag kompleto naman siya, automatic approve yan. Approve na, Oo. opo. Since nasa DNR naman baga tayo, di ba? Opo. Kasi meron kasing mga water source na located siya sa public land. Opo. Ibig sabihin yung mga hindi natitutuluhan. Tituluhan. Opo, So, tama. kailangan na natin dyan ng tenurial instrument na ini-issue ng DNR. Halimbawa, kapag nasa forest land yung water source, tapos gusto mo siyang i-appropriate, Opo. kukuha ka po ng tenurial instrument. SFLMA yung dyan sa opo. yung tenurial natin dyan. Kapag sa foreshore naman, meron tayong foreshore Iba lease. naman. Kapag Ibang nasa protected naman. area, meron tayong SAPA. Diba? So, makipag-coordinate Oo. na lang sila sa DNR. Actually po mga kaimanwa, kung kamo po may mga katuyuhan talaga, ang mag-cater po talaga kayan, ang team po ni Ma'am Wina. Team namin sa LPDD. Team po nila sa LPDD. Sindang buong team Oo. sa LPDD. Ma'am Wina, One-stop shop. one-stop shop na ano. Kung may katuyuhan kamo sa patent, diretso na kamo LPDD, hanapin water lang. Oo. LPDD, wildlife LPDD, ano pa Ma'am Wina? Ang Forest yan, utilization, forest oo. utilization. Yaon po gabo sa LPDD. So kung may mga katuyuhan po kamo, po nyo lang po si Ma'am Wina sa water. Tayo tuturo ko na lang sila. Yeah. Ma'am Wina, ilan po kayo Ma'am Wina sa section po nindo sa Sa water? section po namin, meron kaming 4 na permanent. And then, Apo. meron kaming 3 technical support Tapos staff na apo. lahat engineers. Oo. Wow. Oo. Kaya lahat 7. Kung nag-engineering man ako, ma-apply man ako sa IMA, Ma'am Wina. Madyan man ako sa water. Wow. Hindi ba ako Actually, engineer? Chief na lang. Diamond, Ma'am Wina. So, ngayon naman po, Ma'am Wina, dito ako sa medyo exciting part, Kasi, po kasi mga kaimanwa, minsan, may mga listeners kata, or minsan, may mga kaibahan kata sa community na walang pakilabot na, yata ba ngayon mapasecure pa nga kay taning water permit? Ano man nga importansya kaayan? Ano mga tataramon ninda? Which is bawal po mga kaimanwa. Ngayon naman po, Ma'am Wina, ang next na kapotan ko po sa indo. Ano-ano naman po si mga penalties ng paggamit ng tubig na warang permit? Especially po dun sa may mga businesses, ganyan po. Ano po si mga penalties na makukuha po ninda? Ang sabi ng Water Code of the Philippines and then yung implementing rules and regulations Apo. niya, appropriation of water without the necessary permit required by the NWRB is punishable, and then i-consider po siya as grave offense. Yeah. So meron po yan na fine, not more than 800 pesos but not exceeding 1,000, and take note, per day of violation. Kapag nalaman po namin na nag-violate po kayo, nag-appropriate po kayo ng natural source without the required permit, bibilangin po yung violation nyo on the day of our inspection. Kunyari, 2023, January 1, 2023. bilangin mo lang, Tapos per ngunyan day. mo nadakop. Dahil na lang ako magtara mga kaiman. Maluya ako Day mo sa na mga pagsumo. kaiman. Dahil ko na pagbilangon. Taaram ko man sana, mali man sana estimate ko. So, thank you so much po, Ma'am Wina. So, matud talaga mga kaimanwa na if ever po kita na diin nagsusunod sa mga lay na igwaang sa tuyang kung hindi kita nagsusunod sa mga lay, may karampatang penalty po talaga ini. And may ngipon ini na penalty ini. Kumbaga, nai-implement po ini kasi sila Ma'am Wina, sila ang nag-a-assess kaiyan. Actually, Naku, baka din ako palaugon sa mga araw-araw. Nailing si Ma'am Wina sa resort. Ay, iban. Bako man po ito mga kaiman ba. Kami po, tigigibong may lang din po ang trabaho mi po sa DNR na tanganing ma-preserve pa, ma-conserve pa sa tuyang mga natural resources. So, ngayon naman po Ma'am Wina, actually, ini man po usually mga kaputan po kan sa tuyang mga kadakilan kasi syempre yung iba na-confuse ang NWRB tapos DNR paano po sinda nagtatabangan na may mga programs po bakit na by the way ano po pala Ma'am Wina si mga activities na tiga-conduct every year para yearly. ma-celebrate ang aning water po. Meron tayo yearly sineselebrate na National Water Resources Day. Opo. Or World Water Day kumbaga. Yan, Hindi opo. lang siya actually in the Philippines World Water sa buong mundo siya sineselebrate every March 22. Pagka ganyan, kami sa Warus nagko-conduct din kami ng
education information campaign. So namimili kami dyan, or kung may mga pending request na kami, pinupuntahan talaga namin, tapos nagko-conduct kami ng IEC. And of course, yung continuing monitoring namin, compliance monitoring, lagi nang kasabay dyan yung brief IEC. So di naman kami yung pupunta lang dyan, sasabihin na, oy, violation, nag-violate kayo ng ganito, ganyan. Opo. Syempre, meron namang IEC, and we provide also technical assistance para ma-legalize po yung ating utilization and appropriation of water. So, may mga activities na amo yan itong mga tigigibutang. Actually, pag nagkakaiwan ng World Water Day, magkakairibanan kami kainin nila mamuhi na kami nagdo-document kan mga IEC na tigko-conduct. Actually, minsan, mga SEPA siya kasi mga nasa loob kang protected area. Pero mostly, IEC kasi mga nasa community, mga schools, mga remote barangays. Kasi, syempre, tigduduman mi talaga. So, may mga mismong dakula ang source ng water mismo. And yung hindi nakakapunta masyado sa Oo, regional sa office. tuya, Diba? sa Mayroon regional tayong office. permitting Opo. on wheels, di ba? Yan. Tayo Mamuina, nag-join. atong permitting on wheels, pinimiman ka mo ka ito, di bang kaibanan, Opo, ano? oo. Sararuan niyan. Actually, ito mga kaimanwa, di ba napag-urunan ta na po digdi sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta, ang permitting on wheels, saro po siyang program kang DNR na yao na duman gabos na mga services na ino-offer po kang DNR. So, ang permitting on wheels po, kami na po ang nagrarani sa mga communities tanganing mai-offer po sa indoan sa muyang mga serbisyo. No need na po magduman po sa samuyang mga opisina na kunyari for example, the first launching po kang permitting on wheels is in Robinsons Naga. So duman po sa Robinsons Naga, yaon po duman gabos ng mga services po na tiga-offer kan DNR, MGB, YAMB, sarabay po yan. So yaon po sinda para mag-accommodate po nin mga concerns po nindo, or actually mag-assist kung paano po kamo mag-apply sa mga permits, yaon po sinda. So kami po digdi sa DNR, continuous po kami na nagko-conduct ni mga permitting on wheels. Wala lang ako schedule actually mamuhi na nung permitting on wheels ta, no? Pero Lately. continuous pa rin siya. In-advertise naman siya sa EMB din, di ba? Ayan, Oo, opo. and then dito sa, DNR Bicol. Yan. Actually po, may mga post po kita kain. Oo. May mga every now and then, may mga press release kita kain ng mga tigsasagibo. And of course, syempre, ang mga iba pang activity na tigsasagibo ni Mamuina, naramdaman ko last June ata to or May Mamuina, nagaigwa ka mo ng capacitations sa inyong mga personnel, diba, sa water, oo. Saro man Very ito sa mga important. tigigibo po ninda na mga aktibidad na bako sa na trabaho, syempre, tiga-capacitate naman po baga si mga technical personnel natin na Correct, kasama. oo. So, yan po mga kaimanwa, pag in kaso po na mahiling po nindo si Mamuina sa community po nindo na naka-ID, baka mahiling nyo dyan, Oo. nagbabakasyon pala si Mamuina. Tapos, Mamuina, pwede po magpa-permit sa water. Pag nailing po nindo sa community po, sa permitting on wheels si Mamuina, mag-inquire po kamo. And of course, ikikater po kamo kaigan ni Mamuina. So, thank you so much po, ma'am. Ngayon naman po, ang next na kakapotan ko naman po sa indo, Mamuina. Ma'am, ano naman po si mga, for sure ako may mga gabos man po baga ng mga programa ta sa DNR, may na-encounter kita ng mga hurdles or challenge, Mamuina, ano naman po si na-encounter po nindong challenge when it comes to water use permitting po? Actually, yun lang naman, yung medyo kulang pa yung requirement sa pag-apply nila. Ang ginagawa namin dyan, kami na yung nag-a-assist talaga. Po. Oo, alam mo ba, eto, yung kulang mo, talagang sinusulat namin yan Yan para po. guided lahat sila. Pero pagdating sa conservation and management Opo. of water, In general in na general talaga, ang challenge talaga siguro ay yung government agency like the NWRB na talagang paano pa-strict implement yung talagang mga provisions ng Water Opo. Code of the Philippines. Actually din po, Ma'am Mina, napapansin po, kapansin-pansin man po talaga na sobrang lawak ng scope water, ng oo. water. So, medyo mapagal din siya. Kung baga, pipira lang ka mo Mamina sa opisina ta, sa DNR, So, susumaturon, gabos na Bicol region ang coverage po nindo. Yes. So, isipon po nindo mga kaimano kung gaano ka-challenging. We have 6 provinces didi po sa Bicol region and pira lang kamo sa opisina. Oo, pero para sa mga nakikinig, baka maisipin Apo. nila, mawalan sila ng pag-asa. Ay, hindi Oo. na yan maayos, Oo. di ba? Our government is not, di ba, hindi naman nag-stop yung government Apo. para ma-improve yung ating mga services. Yan, And tama po. lalo-lalo na sa pag-conserve and manage ng ating mga natural resources. Actually, masa-search naman nila yan sa internet na may mga nakabinbin na laws, Opo. di ba, or bill sa Senate
inihintay-hintay lang po natin paano Oo. kung ma-approve po Kasi siya. mga kaimanwa, ang coverage po talaga kan water, very wide po talaga ini. Kung isipon po nindo, kung kamo po dyan mga, isipon nyo lang, pag nasa dagat ba hamon, isipon mo yan, imo-monitor iyan nila, imo-monitor iyan kan mga taga NWRB tapos taga DNR. Mapagal po talaga. So, kay po ang tapaning mas makusog pa na batas or polisiya pa sa implementation din at the same time. And of course, ang pakimahirak mi na lang din po sa indo mga kaimanwa, tabangan nyo din po kami. Kasi, syempre, bako lang po ini solo lang na trabaho, like kami lang po talaga digdi sa DNR. Kundi, kaiba po mi kamo, sabi ko nga kasi bago-baga mamuina, and pagprotekkan sa tuyang mga resources is a collective action. So, shared responsibility ini kang gabos. Correct. Yan. So, thank you so much po, Ma'am Mina, sa pagsimbag kay itong kahapotan ko. Ngayon naman po, Ma'am Mina, ano naman ang pwedeng maitabang kang publiko tanganing makonserve po ang sa tuyang mga katubigan po? Oh, okay. Yung conservation and management of water resources actually it will start in a simple daily habit, Yan, 'di ba? opo. Like nagtutoothbrush ka, pwede mo naman sigurong isarado muna yung gripo habang nagbabrush ka pat hindi pa Opo. naman nagmumumog. Opo. Or might as well gumamit ka ng baso, Baso, opo. para makita natin kung ano talaga yung kailangan mo lang. Or kapag naliligo ka, nagsha-shower ka, nagsasabon ka pa naman or shampoo, i-close mo muna yung shower. Opo. Or ini-encourage namin yung reuse, 'di ba? O yung pinaliguan mo, ipangligo ulit din diyan. Hindi naman joke. Actually, hindi ako naliligo kasi may lagot na wila. Ayan, isa yan sa mga Oh. part ng pag-conserve. Conserve. Kasi Maligo, syempre taga-DNR ako. maligo, Oh. ilang beses, ilang weeks. Maligo kung kailan na maisipan. Anak ko, hindi ko yan alam. Bahala kayo kay Sir Joke John. lang po, mga kaiwan. Uy, magmaparong po nindo ako mga kayon. Alam nyo yan. Day yan. Ayan, we encourage reuse of water resources. Ano ba, yung pinanligo mo, isalong mo, tapos ipanglinis mo ng tiles sa diba? CR. Kunyari, diba? pag naghugas ka ng rice, baga mamina, di ba? Tigbabaribis sa mga halaman. Correct. Natutulungan mo pa yung, yung plant na mag-grow. Diba? Oo. Kaya talagang shared responsibility po talaga yung pag-conserve ng water. Apo. And yun yung sinasabi namin, you cannot live without water. Oo. Pero mabubuhay ka na walang love life. Parang hindi mo Totoo. kaya. Ay, hindi mo rin kaya. Shoutout Sige, dyan sa exception si John. Shoutout dyan sa Love of My Life. Nag-shoutout. Hindi naman sa gano'n. Pero mga kaimanwa, tama po yung sinasabi po ni Ma'am Wina na kaipuhan sa mga small acts na po bilang sarong namamanwaan, dakulang impact na ini. Yes. Ano simbag kang Miss Earth na Simple act can micro make a act. great Oh, impact. yan, Mga ma'am. ganyan. Actually po mga kaimanwa, si Ma'am Wina talaga pang binibining Pilipinas ang atake kain eh. Sabi ko kasi bago mga kaimanwa, before kami magprograma, nga ko, ang water ko, di pa pa-reset ko sa Ma'am Wina. Pero sa next na programa ni Ma'am Wina, na lang ito, gibuhin na. So, muna na po Ma'am Wina. Thank you so much po Ma'am Wina. Na-mention man po ni Ma'am Wina kasubago na we cannot live without water. And syempre, ang dapat ang gibuhon, i-conserve ini mga katubigan. Tapos syempre, sabi ko nga ni kanina, tanganing ma-experience man ini kan mga next generation. Malay mo po, ang mga masunod na generation, dahil na ninda aram kung anong itsura kan bukal, kang mga spring, or dahil na ninda aram kung ano ang mga tigsasabit ang mga river, kasi may mga artificial river na. Mag-ano na lang yan. Baka magtanong sila, paano nyo naman ma-regulate Opo. by applying sila Opo. ng water permit? Siyempre, kami po sa WARUS and then sa NWRB, meron po kami dyan mga mapa kung nasaan po yung Opo. mga water resources. So, nalalaman po namin kung saan po yung area yung may over-extraction. Opo. So, in that way, ma-regulate po natin kasi kapag hindi po yan nalagyan ng, wala kayong right dyan, pwede po ang government through a by reason of public policy, pwede pong sabihin na, ay, hindi mo pwedeng gamitin yan. Hindi mo pwedeng i-appropriate yung isang water source dahil lang po sa diba, through a public policy, kapag may emergency or wastage of water, yan yung tama mga po. reason kung bakit kailangan talagang i-regulate. Kaya, inaanyayahan po namin talaga yung mga kailangan po mag-secure ng water use permit na mag-apply po tayo para in that way, makaka-help po kayo sa government to regulate all water resources. Ayan. So, sabi nga ni po baga ni Ma'am Wina, magtarabangan sa nakita, no? Correct. Magtarabangan sa nakita. Ma'am Wina, since madali na matapos ang satuyang programa, Tapos na ba? may have 6 minutes, ano? Ma'am Wina, ano po ang siindong mensahe sa satuyang mga listeners, tanganing maprotektaran pa sa tuyang mga rekursos naturales sa side sa water, ano? In general, ano ang gusto po nindong sabihon sa publiko po? Ganun din naman yung let's help one another na mag-preserve, conserve, and manage our own water resources kasi itong isang yamang
tubig, 'di ba? Opo, yeah, Very tubig. talaga siya, very necessity kasi syempre hindi mo naman hindi ka mabubuhay na wala talaga siya. So kailangan siyang i-preserve kasi hindi naman siya talaga unlimited yung yung supply niya. So yung lahat ng nakikinig, pwede niyo rin po siyang i-share sa mga kakilala ninyo o kakilala ninyo na mayroong talagang natural source na nag-appropriate ng natural source. So to secure water use permit. Opo, ayan. So thank you so much po, Ma'am Mina. Magayon itong mensahe ni Ma'am Mina na magtarabangan sa nakita pilmi. Na kita-kita man sana nanginginabang ka sa tuyang mga rekursos naturales ang water. Kaya dapat kita man sana mag-make move na maprotektaran ni asin makonserve na ini. So thank you so much po, Ma'am Mina. Sa Giraray, dakulang salamat sa pagtausa mo yan ng oras na makaibanan ka mo digdi sa tuyang programang Kapalibutan Thank Ta you at Tamanan din. Ta. Actually, wish ko pa na this year makapag-radio guesting ulit ka mo sa Giraray dito sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanan. Tatanganing ulit-ulit ang ipaaram sa publiko kung gaano ka-importante ang pag-conserve ni mga Oo naman, katubigan. sure. So, mga December, Ini-schedule. magtrabaho ka tang Pasko digdi mamuhin. Pito naman kami sa Dakol lamang ka. i-notify ko na sila. Pinasa pala na. So, ngayon po actually before kita tapos sa tuyang programa, didi po sa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, basahon ko Giraray ang mga nag-comment din sa sa Meron tuyang. ba? Ay, dakulon pa din nagpapaawat. So, may mga comment po tidi si Sir Paddington, hi Chief Wina. Diyaon man po si Roslyn Messina, pa-shout out po from LPDD Forest Utilization Oo. Section. Ayan. Mga Diyaon man po si TFUS. Penro Marlon Francia kan Penro Sorsogon. Penro. Ayan, nagiiling si Penro. Kasi si panglayaon didi. Si Ma'am Leia Ricato Ranara, good morning po. Watching po ng Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. And of course, ang mga taga-DNR dyan, di ko na kamasaro-saroon. Aram ko na full support ka mo, full support lagi sa programa tang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. So sa Giraray po mga kaimanwa, Mamuy na maraming salamat po sa pagtaong on na po sa muya. And of course, kay ARD4 Technical Services Ronel B. Astor and Chief Felia Vizantua for giving us the opportunity to have Mamuy na here po sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sure ako nga ni personally, dakulon ako naukudan sa imo Mamuy na pwede kang mabuhay ng hindi ka pwedeng mabuhay ng tubig, na walang tubig. Pero pag love, hindi. Pero hindi ko kayang mabuhay talaga both. Parang feeling ko, ay sorry, nagchika na pala, nagdagit sa kuya si Amiga Angel Mustanza. Hello po Ma'am Angel, dyan nagiling sa tuyang programa. Yaw dyan sa likod kang camera. So, sa Giraray po Ma'am Wina, thank you so much po sa pagtausa mo yung honor na makaibanan ka mo digdi. Sabi ko nga ni Kasubago, dakulon akong takeaway. And for sure, pag ang host dakulon takeaway, ang mga listeners na dakul man. So, sana, oo. Kaya sa aga, sa Lunes, expect mo na ang dakulo na the application Sure. ng water permit, use permit. So, thank you so much po, Mawina. Ayan, so salamat po sa Giraray sa gabos na mga naghihinyan yung kan sa tuyang programa. Sana po dahil po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba asin mga espressos na lao maprotektaran asin makonserbar ang sa tuyang mga rekursos naturales sa nasyon. So, batiyon ko man po muna ang sa kuyang parents na naghihiling po dyan actually nasa Legazpi Sinda, kay Mama Lenny asin kay Papa Ben. Ang parents ko dyan sa TV kay Mama Duyi asin kay Papa Joloy. Baka Ma'am Wina, may gusto ka mong bation din po? Yung LPDD family ko dyan, lalo-lalo na dun sa nagbo-birthday namin na GIP. Uy, Oo, si batiin Princess. po natin. F siya, Princess. Hindi siya Wow, Princess. Princess. Happy birthday, advance happy birthday, Princess. Sa team ko, sa Waru, si Kuya Vero, Cedric, Shara, si Pao, sip-sip na si Pao. And sa technical services, ay yung mga technical support staff namin, si Engineer Hazel, John Ray, and si Pauline. And of course, yung namimiss din namin sa Warus, si Attorney Minette. Yan. Hindi na siya sa Warus, pero Nasa legal na. namimiss pa rin Okay. namin siya. So, Ayan. i-greet ko lang. Ayan. So, thank you so Sa much family po, ko Ma'am. din pala, Yan, yung shock. children ko, si Kisses and Huggy, and sa husband ko. Ay, Yan. sana all. Sabi mo, di ka pwede mabuhay ng walang love. Tignan mo, may Parehas dalawa tayo kang pala. Parehas kami ni Ma'am Wina. Of course, happy birthday man po sa pag-iiriba mo po dyan sa RC na si Ma'am Judy. Birthday niya po, ngayon na August. Tapos kay Sir Florentino Escoto, happy birthday po. Sa Giraray po, sa ngaran po kan sa Muya Mahigos sa Sinmatibay na Regional Executive Director na si Red Francisco Imila Jr. Ako po si John Murilla. Asin ini po ang sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa masunod naman po. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta